eto simis ice cream may tanong tungkol sa galis hal high po tanong lang po ano po kayang gamot sa galis ng aso nagkagalis po kasi yung puppy ko di ko alam kung ano igagamot ko sana po masagot. Ayan, salamat sa tanong nyo, Miss Ice Cream. Ang uh, sagot po dyan is, eto uh, muna, dalawang klase yung uh, mga mites na usual na nagkakos ng galis. Number one is demodex canis or demodicosis, ang tawag dun sa klase ng galis na, na niya. At yung pangalawa, yung sarcoptes or scabies or sarcoptes scabiei ang scientific name ng uh, peste na yon yung uh, mites na yon so whether it's demodicosis or scabies ang uh, pwede nyo pong gawin ngayon is gamitan nyo sa sabon, no? SDS Superdog soap, pwede itong black na to or yung red na SDS effective yan or yung green natin na SDS ayan, available dito yan sa TikTok, sa Shopee or pumunta kayo sa lounge.metaanimals.org nga pala, meron tayo dong bagong ordering page. Pupunta lang kayo sa menu and then meron po dong products. Ayan, pwede kayo mag-order doon. Ang maganda pag umorder kayo sa lounge.metaanimals.org ay meron pa kayong rebates. Tapos, may networking yon o pagka mag-invite kayo ng ibang tao using your code, using your QR code or yung referral link ninyo, magiging downline nyo sila. So, first level mo yung mga na-refer mo. Second level mo yung mga re-refer nila. Third level mo yung mga re-refer ng re-refer mo, etc. So, hanggang seven levels yung network mo. Pababa, wala ka ng kita doon. Pero every, everybody na magpa-purchase na sabon, dog training, SDN, etc. Insurance, meron kang matatanggap na commissions. Biruin mo yun. O lifetime na yun. One time ka lang mag-member uh, mag sa lounge. Okay, so yung scabies, makati po yan. Grabe yan, lumilipat sa tao yan. Ay, nako, nasubukan ko na po yan. O isang beses kasi, pag uwi ko galing sa UP Los Baños, no, estudyante pa ako nun sa Batmed. pag uwi ko, yung mga Rottweilers ko, apa, nakapasok dun sa bahay ng ano ng nanay ko, dun sa Grand Valley, tapos natutulog dun sa kama ko. Oh, ako lang mag-isa sa bahay no? So, pag-uwi ko, de pinalis ko na sila sa kwarto ko. Sabi ko, "Layas kayo, layas dito. Hindi niyo dapat higaan 'to." Ne, <laughs> mababait yung mahal na mahal ko yung dalawang Rottweiler niyan, pero wala na sila. Matagal na kasi yung panahon niyan. Tapos pag-alis nila, de nilinis ko yung kama, pero pag higa ko na ako, nangangati na ako the next day at uh, ano, hindi ko talaga malaman lamang kung bakit uh, ang kate, tas nagsabon na ako, naligo na ako and everything, walang nangyari, wala pang super dog soap nun wala pang SDS doon kaya dinevelop ko ito. Lagi ko naalalo yung episode na yon. Ito meron tayong super dog soap na dinevelop ko naman pantao. Parang pareho rin yung ingredients niya sa super dog soap pero pantao na siya. So at that time talaga napunta pa ako sa hospital doon sa Antipolo. I think Antipolo Doctors Hospital. Grabe. Ang riniseta lang sa akin ay bumili daw ako ng sulfur soap ng Dr. Wong's or Dr. Kaufman's tapos calamine lotion. Alam, hindi naman nakuha ng calamine lotion. Pero ang maganda sa scabies, pag lumipat sa'yo yan, 3 days lang yan, mawawala na yan kasi hindi naman tayo ang preferred host. Hindi naman tayo, tayo yung natural host ng sarcoptes scabie na yon galing sa mga dogs kasi merong variety yun na para sa mga dogs talaga. Parang ganyan. So, hindi mo, ano, hindi mo, uh, matanggal-tanggal yon kasi pumupunta sa ilalim ng balat yon o oh. eto namang isa yung demodicosis grabe rin yan. sobrang ano yan sobrang kawawa yung asong naapektuhan ng uh, demodicosis. and dati no ang turo sa amin sa med ay dahil yan sa genetics pag mahina yung genetics ay merong factors sa genes na hindi na po yung isang immune component ano pa at hindi niya malabanan hindi malabanan yung aso yung demodicosis mites. Yung mga demodicosis mites, parang ano yun eh, sigarilyo. O, kung lang medyas ko to alis kasi kami, magsusot ng medyas. So, parang ganito yung shape niya, cigar shape siya, tapos may mga paa-paa yun, walo yung paa nun. Ay, grabe. O, so, pumupunta sa ila ilalim ng balat ng aso yun, mamaga tuloy yung mga paa mga aso, yung mukha niya, yung nguso niya, namamaga, ay, nakukawawa talaga yung mga aso niyan. So, Pagka-infested na po talaga ang aso nyo, maaari po na, ano, na Bagsak yung immune system niya o may problema talaga sa genetics. eto natuklasan ko, nung pinapakain namin ng SDN, yung aso namin, yung mga dati naming medemo medemodicosis, no? lubhana, chronic, kagaya nung tatlong bigel na inaalagaan ko noon. Isang babaeng bigel, binili ko sa Batangas yun, nanganak yun. Meron siyang tatlong mga anak, puro babae. Kaso hindi namin magamit yun sa K9 noon kasi manalo K9. Nag, ano kami, tuturo kami kahit Beagle. Pinangahanap namin ng explosive dyan, or narcotics. Mga drugs. Drug dog namin. Kaso hindi ko magamit kasi nagnanaknak yung katawan palagi dahil sa demodicosis. Hindi makuha-kuha ng super dog soap. Ginamitan na namin to umu -okay. Pero later on bumabalik. Pero nung 8 uh, years ago, nung dinevelop ko itong super dog Nutrition SDN42, in one week's time na ito na yung ginagamit namin, gumanda yung mga aso kasi tinubuan na sila ng maliliit na hairs. Oo, oh, doon ko na isip na nutrition, nutrition, nutrition pala. Kaya walang sawa ako pinopromote ko tong SDN. Kasi alam niyo yun, kahit yung sakit sa balat, o oh, maari maaari palang magamot yan. After two years na pinagdursahan nung tatlo, apat na bigels, apat na bigels nagdusa sila ng ganun ng kondisyon nila, pagkain lang pala, SDN lang pala, ang gagamot sa kanila. Kaya subukan nyo po SDN 42. Ay nako, marami pong magagamot itong sakit. Pero hindi parvo ha. Kagaya ng video ko lately na sabi lahat na lang, puro lang, lang SDN ang re-recommend. Of course, nutrition is the basis of everything na meron tayo at meron ng mga dogs natin. Anong panlalaban niya sa, sa mga sakit-sakit, sa mga parasites, kung mahina ang katawan dahil kulang ang nutrition, di ba? So, always, ano, uh, invest in the best nutrition. Huwag kayong bibili ng mga mumurahing dog food, tapos uh, wala naman ako kuha halos yung aso ninyo. Kaya okay lang, laman chan, mukhang okay naman, pero mahina yung katawan ng aso. ba? Diba? alam natin yan. Kasi kung ano din yung principle sa tao, nutrition, ganun din naman sa mga hayop. Kapag ka nagpapabaya tayo sa good nutrition, then it will soon... Uh, catch up. Di ba? Magkakaroon ka ng mga issues. Pagka lagi kang nagka-carbohydrates, then later on, you will be prone to diabetes, you will be prone to cancers kapag ka laging mataas ang, uh, ang sugar, sugar level mo, mataas ang carbohydrates mo, rice ka ng rice, pasta ka ng pasta, tinapay ka ng tinapay, pandesal, etc. So, nutrition. Ayan. So, pagkagalis ang problema ninyo, you have to take the holistic approach, not just yung sabon, okay itong sabon, but check it out, anong problema ng aso nyo, baka may parasites din sa katawan nila. You, it's best idea to visit your veterinarian para makita din yung dugo niya, di ba? Have regular veterinarian check-ups para po yung aso ninyo, baka yung galis niya ay sign lang yon ng deeper problems. Okay, so Miss Ice Cream, thank you sa tanong po ninyo, galis. Malalabanan po natin 'yan and uh ano take the holistic approach